buksan ikot mamon pasig na magmaling tayo. Magtatanungin limon, hakiyo-limon, parang na magmaling tayo, hinumduman, handong manalo. Nanggaon, nananarinsin, di unay na pinay, nagkasing-kasing atay. Nanggaon, nananarinsin, iunay na kulitay ang asin-asin. This is Iporlos Town Fiesta 2023. Iporlos Eastern Summer. Waray TV, subscribe. Labi-labot patron, adamuhan tao, ituhan amot lasa, ang sarayaw mataga, adamuhan na sayaw, hinaminuno, basta sarayaw, abuhan pasulong, tukar na aminuno, nagkakagawas at wartang mga bukos, bisan pa ang sinsinyo. Abuhan na galatong may anak na sayaw, hinaminuno. Sikat kung hininga, sayaw dami, sayaw ng kabuli. Ay ang aminuno na sayawon, ayunhan kadamhan. Bisan maihan na magaling pagkupan, ilingon na gandaan. Ikang agiwan, turungan at manot at katarman ng laban. Haliting na saman, sa aminuno na sa sapawan. Ito ang among pariyo, kinilang nalisyo, labi na kong patron, adamuhan tao. Ito ang among lasa, at sayaw magmada, adamuhan na sayaw, hinaminuno. Kung nag-imanans ka, sumayaw ang aminuno. Bisan kalagasan, nabirangan, hasigian, maliguro. Hanirang pakirin, tandukan katumbang, nag-isuhinis ko. Ay mungmunang sibol, nahilabog ang nagustinis. Ay ang aminuno, kasarayawon, permingon kanado. Sabi na ko't mahusay at higit aadong mahumay turo. Mga ikarala, higit aadang nasalit waray problema. Magsarayaw ka na, iadang ating magdana. Mario, pinila malisyo, labi na ko't patron, kalamuhan tao. Pituan na ko't lasa, at sarayaw magdana. Kadamuhan na sayaw,